Hello po sa inyong lahat. So, andito na naman po ang inyong lingkod. And welcome po dito sa aking channel. At ngayon po ay magagawa po tayo ng homemade fruit salad ice cream. Ito po yung mga ingredients na kailangan natin sa ating paggawa ng ice cream. So, ilagay na po natin ang ating Angel All-Purpose Cream na naka-ref overnight. So, kailangan kasi guys ay nakalagay po sa ating ref ang ating condensed milk at ang ating cream ng overnight. So, kung nagmamadali kayo, pwede nyo naman siyang ilagay sa freezer ng 2 hours. Ayan, gamit ang handmixer, haluin lang natin siya hanggang 10 minutes para mas maging volumize ang ating cream. So, kung tinatanong nyo kung bakit kailangan siyang nakalagay sa ref, ang ating mga cream, para po siya ay mag-volume ng mas maigi. Kasi kapag hindi po ganun siya kalapot, kapag medyo liquid siya, ay hindi mag-volume ang ating cream. Ayan, at ready na ang ating cream. Okay na siya, volume na siya. So, ready na natin ang ating fruit cocktail. Ayan. So, kailangan natin dito is 1 cup lang muna. Separate lang muna tayo ng 1 cup. At yun ang ihahalo muna natin. At syempre, yung matitira natin na fruit cocktail, so yun po yung gagamitin natin na pan-toppings. Lagay lang natin yung 1 cup na fruit cocktail. So, haluin lang natin siyang mabuti para mag-mix maigi yung ating fruit sa ating cream. Kung gusto niyo naman po na mas marami yung fruit cocktail, pwede naman po. So, pwede kayo mag-add pa ng another fruit cocktail kung gusto niyo siya na mas marami siyang lahok. So, after po natin siyang mahalo, ilagay lang po natin ng ating ginawang ice cream sa isang lalagyan. I-flat lang po yung ibabaw para maganda siyang tingnan kapag nilagyan siya ng toppings. Ayan, okay na. So, pwede na natin ilagay yung natira natin na fruit cocktail ito sa ating ibabaw ng ice cream. So, ilalagay lang natin dyan. Sasabog lang natin dyan. Ayan, sa ibabaw ng ating ice cream. Finish na ang ating paglalagay ng toppings. So, ready to fridge na ang ating ice cream. So, lagay lang natin sa freezer at intayin lang natin siyang tumigas. Ayan. So, ito na po yung finished product ng naka-fridge nating fruit salad ice cream.
Ayan, so try nyo siya guys, promise ang sarap. So thank you so much po sa inyong pag-watch. Bye-bye!